Nahulog sa bangin ng ambulansyang ito sa barangay Malubago, Manito, Albay mag-aalas 2 ng madaling araw kahapon, December 17. Ayon kay Police Captain Jose Brian Padre, hepe ng Manito Municipal Police Station, pabalik na sana sa naturang bayan ng ambulansya mula Legazpi nang makaidlip sa gitna ng biyahe ang driver na nagresulta sa kanilang pagkakahulog sa bangin na may lalim na 10 talampakan. Nagtamo naman ang mga galo sa katawan ng driver at sakay nitong babaeng nurse. Awa ng Diyos naman, wala naman masyadong natamong pinsala or injury yung kasama niyang nurse. So light naman lang po yung sa vehicle naman, luckily naman po at nasabit sila sa isang puno ng kahoy. So more or less 10 feet po ang distance noon from taas po ng kalsada pababa po doon sa may tarik na lugar po ng daanan. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan ng otoridad sa lokal na pamahalaan ng probinsya para maialis ang naturang van mula sa bangin. Try na po sana yung dito ng LGU, yung boom truck. Kaya lang, hindi po kinaya. So sabi namin, kung maaari, request na lang kako sa probinsya na yung medyo malaki-laking boom truck para malit po yung sasakyan. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga driver na ugaliing huminto at magpahinga kung nakakaramdam ng antok sa biyahe para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.